balita ko, dyan nagtatrabaho yung dati kong asawa. Siguraduhin yung masisisante nyo yan. Dahil ayaw ko ng peste sa kumpanya ng asawa ko. Naintindihan? Susan, alam mo, feel ko talaga mapapromote na ako anytime. Kasi sabi ng manager namin, isa ako sa pinakamagaling sa amin. Ngayon pa lang, congrats na kita. Simula pa lang, alam ko naman na kaya mo. Alam mo, okay din pala na hiniwalay na ako ng asawa ko. At this ngayon, alam ko talaga kung anong habol niya sa akin. Yun ay pera. Madami pang ibang babae dyan, ano ka ba? Tsaka ang importante ngayon, nakafocus ka sa pagpapaganda ng buhay nyo. Oh, luto na to. Kain na tayo. Ah, yes po, ma'am. Okay po. Ma'am, i-hold ko po muna kayo, ha? Wait for a while. Sino itong tumatawag? Sir Ramon, may bad news po ako sa'yo. Ayaw ka po ng boss namin. Ano? Kaya tatanggalin ka sa trabaho. Anong tanggal na ako sa trabaho, ha? Utos lang po sa amin. Hindi pwede yun. Sorry sir, humanap ka na lang po na ibang trabaho. Bakit puro na lang kamalasan dumadating sa buhay ko? Ay. Si Michael ba yun? Michael! Scarlett, bakit pinauna mo ako umuwi kahapon? Eh di ba palagi tayo sabay umuwi? May ginawa ako. Tsaka baka magselos yung nagbigay ng bulaklak sa'yo. Para ka namang ano dyan? Tsaka alam mo, na-realize ko, hindi ko na pala siya crush. Tara na nga, manood na lang tayo ng movie sa bahay, yung horror. Sige na nga. Michael? Ma? Ano ginagawa mo dito, ha? Get in the car! Uuwi na tayo! Di ba sabi ko sa'yo, nababoard ako sa bahay, kaya umalis ako? Michael, siya yung nanay mo. Kilala mo nanay ko? At sino naman tong babaeng kasama mo, ha? Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you ain't in the garden, you know that you can. Ay, Nay! Good news! Nanalo ko sa loto! Totoo ba, anak? Tumama lahat ng numero sa panaginip ko, Nay. Ay, alam mo, anak, swerte ka talaga eh. Nay, may good news din ako. Gagraduate na ako next month! Talaga ba, anak? Akala ko talaga bagsak pa rin ako eh. Buti naman at di ka na ulit ng high school. Congrats! Good luck sa college! Mga anak, may good news din ako. Sabi ng doktor, magaling na daw ako sa sakit ko. So, ibig sabihin, hindi mo na kami makakalimutan, Nay? Oo, anak. Parang sunod-sunod yung swerte natin, Nay, no? Siyempre, dahil din yan kay Lord. Sige na, anong oras na? Matulog na tayo, ha? Good night, Nay. Grabe, ang kalat naman. Oo, anak. Ba't kising ka pa? Nay, sobrang kalat kasi dito sa bahay. Naglinis lang ako. Anak, tigil mo yan! Masama yan! Ha? Bakit? Masama naman maglinis, Nay? Hindi mo ba alam yung pamahiin na bawal magwalis sa gabi? Kasi pag nagwalis ka, parang tinataboy mo daw yung swerte palabas ng bahay. Ako, Nay, 2025 na. Naniniwala ka pa rin sa pamahiin? Tumatanda ka na talaga. Ay, hindi ko alam, anak. Takot lang ako na malasin ulit tayo. Sige na, Nay. Itulog mo na yan. Malapit na ako matapos dito. Matulog ka na rin, ha? Nasaan na yun? Hindi pwede mawala yun! Oh, anak, ano nangyayari? Umagang-umaga sumisigaw ka. Nay, nawawala yung lotto ticket natin. Hindi natin makiklaim yung pera. Ha? Sige anak, tutulungan kita maghanap, ha? Ay, baka nandito lang yung banda. Oh anak, ba't ka umiiyak? Ayoko na. Ginawa ko naman lahat eh, pero binagsak pa rin ako ng teacher ko. Ano? Hindi na daw ako kasama sa mga gagraduate, Nay. Lahat ng effort ko nasayang! Anak! Nay, magpahinga ka muna. Ako na muna bahala dito. Ano na naman nangyayari sa pamilya natin? Anak? Scarlett? Kyle? Susan? Kamusta ka na? Dok? Ba't nandito ka? Dinalaw kita para kamustahin ka. Kamusta? Eh di ba sabi niyo magaling na ako, Dok? Yun din nakakala ko. Ha? Teka lang, nakita mo ba yung mga anak ko? Susan, matagal nang patay ang mga anak mo. Ha? Hindi mo ba naaalala? Pareho silang na-depress. Si Scarlett dahil sa nawala niyang lotto ticket. Si Kyle naman dahil hindi nakagraduate. Kaya, ayun. Kailangan mo ulit maggamot, Susan. Dahil lumalala na naman ang demensya mo. Hi guys, so ngayon tatanungin natin si Mama kung anong klaseng jowa ang gusto niya para sa akin. So, tanungin na natin siya. Ma, may tatanong ako. Yes, ano yan? Kung magkakajowa ako, anong klaseng jowa ang gusto mo para sa akin? Siyempre gusto ko yung mabait, matapat, at understanding. Yun lang. Pwede na yun. Bakit? Parang may kilala akong ganun. Talaga? Sino? Eh di siya. Siya ba, ha? O, ano pang hinihintay mo? Diligawan mo na siya. Paano ba yan? Ligawan na daw kita. Anak? Oh, binilang kita ng bagong school shoes mo. Nay, okay pa naman yung shoes ko ah. Eh, nakita ko kasing punit na yung gilid ng sapatos mo, anak. Baka mahirapan ka maglakad. Thank you, Nay. Anak ko, para sa'yo. Hala, Nay. Hindi mo naman po kailangan gumastos para dito. Kita ko kasing nahihirapan ka sa research nyo. Sana makatulong yan, anak. Thank you so much, Nay. Nasaan na yun? Be, nasaan na yung introduction mo? Hello, Be. Choppy ka. Aray, kinagat po ako na lamok.
Oh anak, bakit sa labas ka gumagawa niyan? Nay, mahina kasi internet sa loob. Kailangan ko na kasi matapos to. Pumasok ka na dito anak, nagpalagay na ako ng Vida Fiber Internet. Nay, gumasos ka pa? Pasok to sa budget ko anak, kasi for only 888 pesos a month, meron na tayong internet with speeds up to 75 Mbps. Installation fee will apply, pero sulit na din kasi 8 na gadgets ang pwede mag-connect. Salamat sa lahat, Nay. Ginagawa mo magaan yung pag-aaral ko. Di bali, Nay, makakabawi din ako sa inyo. Love you, anak! Andito ka na naman. Nandiyan po ba siya? Sino yung crush mo? Opo. Wala nga siya dito. Binyan din yung sinabi mo nung nakaraan. Wala nga siya talaga dito. Di namin siya tinatago sa'yo, hindi rin siya nanonood sa'yo. Grabe naman po kayo. Sige na nga, uuwi na lang ako. It's a prank! Hi, Crush! You're my pangga. I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Hi guys! So may mga nagre-request sa inyo na ipakita daw namin yung mga childhood pictures namin. So, okay. Mauna na ako ha. Ang unang childhood picture ko ay... Hala! Guys! Tingnan nyo. Tingnan mo yung naka-brace pa ako dyan, no? Hala, parang may tartar. Ano sabi mo? Okay. Mahal ko yan. Ikaw na. Saan yung sa'yo? Gusto ko makita. This is like a baby photo. Tingin. Di ba? Wow, cute! Ito naman yung next guys. So, tigta-tatlo kami childhood picture. So, ito yung next sa akin guys. Ay, wait lang. Ayun. So, ayan guys. Ha? Sino yun? Ano yun? Ako! Ayan o! Ba't may picture ka ng ex mo dyan? Picture ng ex ko to. Sino yan? Ha? Sino yun? Anong sino yun? Sino yun? Sino yan? Sino yan? Sino yan? Sino? Sino yan? Kaibigan Sino yan? ko. Ex mo yan. Anong ex? Ex mo yan! Ewan, baka na-save ko lang kanina. Hindi, naghahanap kasi ako kanina ng... Wow! Wow! Ganon? It's not what you think it is, okay? Okay, next na, okay? Bash! Go! OA mo, ang OA mo. OA mo, dito ka na. Bash, patingin na nasa sa'yo. No. Bash, hindi ba? Bakang... Guys, di nyo alam na pinaprank ko siya. Nag-walk out siya, guys. Hello, nasasayuin ko muna siya. Bash! Pilipina na singkit, marikit, matalinong mabait at makulit. Lakas ng iyong dating, lahat na papailit. Mga matang singkit na ang lakas pa makaakit. Ang ganda-ganda mo. Uy! Ano? Anong ginagawa mo? Naglalaro ako. So, player ka. Pwede na. Eh di magaling ka nun. Oh, savage. Naglalaro ba kayo ng crush mo? Minsan, kapag trip namin, naglalaro kami. Pero hindi kita paglalaroan. Kinikilig ako kapag ika'y nakita. Naalala ko ang iyong punta. Sabihin mo na, nilalaman ng puso mo. At nararamdaman dito, kung di pa aminin ng gusto. Taba-taba naman nito. Hindi kaya siya mag-diet. Ang seryoso naman nito. Ang boring. Hi, I'm Vince. I'm Anton. So, madalas ka ba dito? Di naman, pag bored lang. So bored ka? Okay lang, ikaw ba? Ako? Dito kasi kami madalas magkita ng jowa ko. May jowa. Ikaw ba? May jowa ka? Actually, padating na yung boyfriend ko. So, bi ka or gay? Well, Huwag ka na mahiya. Safe sa akin yan. Oh, nandiyan na pala yung jowa ko. See you around. Pero yung totoo, wala naman akong jowa. Anak, kailan ka uuwi? Magpapasko na. Ayun na! Malapit na mag-Noche Buena! Bilisan nyo! Oh, naayos ko na yung table ha! Lagyan nyo dito yung mga pagkain! Oh, pinaglutuan ko kayo ng favorite nyo, kaldereta! Mga anak, sana nagustuhan yung mga regalo namin sa inyo. Thank you po! Hindi na magiging blurred yung mga pictures ko! Wow, mga favorite box ko to ah! Thank you po! Ang angas naman nito, solid! Sa wakas, makakalaro na din ako!
Nay, sana palaging ganito. Sana palagi tayong masaya at kompleto. Siyempre naman anak, ano ka ba? Oh, 12 o'clock na. Merry Christmas mahal. Merry Christmas mga anak. Oh, Merry Christmas. O, kain na tayo. Merry Christmas guys. Merry Christmas. Mahal ko kayong lahat. Merry Christmas. Best family ever. Bawi na lang ako next year, Nay. Scarlett, focus on your work. Opo ma'am, ito na po. Hey guys! So dahil malapit na tayo mag 3.3 million followers dito sa TikTok, magra-random follow back ako sa inyo. So all you have to do is i-follow si Sir Leo. Siya po ang may-ari ng Glutalipo and Beauty Vault. So hi po Sir Leo and thank you po. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-send lang kayo ng 3 black hearts dyan sa comment section and mamimili ako ng random follow back ko. So ayun lang guys, thank you! Believe me, I'm everywhere. Ano yan guys? Bakit palagi ko nakikita yan sa mga comment section ng mga videos? Ano ba yan? Hindi ko gets. Pag-explain nga. Ang alam ko lang kasi, believe me, I'm yours. Kinikilig siya. Puro ka crush. Boy, may nag-comment, sabi daw niya, puro daw ako crush. Ano masasabi mo? Totoo naman kailan ka ba titigil? Kapag na-crush back na ako ni crush. Kailan ka ba ka-crush back nun? Di ko nga alam eh. O ba't di mo tanungin? Oo nga no. Hoy crush, kailan mo ba ako ika-crush back? Tuli ka na ba? O nga no. Wait lang. Tingnan mo. De, joke lang. Kalat. Kuya, house and lot lang po pang online class. Hala, wala na akong house and lot. Na-demolish. Pero meron ako dito, ayan. Maliit na sandok. Ayan, sana makatulong to sa online class mo. Wag mong gagamitin to kung saan. Ayan, sana makatulong. Send mo sa akin yung address mo at papadala ko sa iyo to. Natatawa ako dito sa nag-comment sa last video ko. Parang galit, sabi niya. Ano? Ako asawa mo? Lalaki ako. Ba't parang galit ka? Ano bang kasalanan ko? Alam nyo, yung mga lalaki dyan, umilag na lang kayo. Pero kung kinilig din kayo, wala na akong magagawa doon. Anong pangalan ng crush mo? Eto na naman tayo sa mga crush eh. Pero dahil mapilit kayo, sige sasabihin ko na. Ang pangalan ng crush ko ay